huli namin alimango. Catching crabs. Alimango. Wait lang po, ibubuhos ko po ito. Tsaka tilapia. Yan po yung huli namin mga alimango. Mga kalugod, mga buhay pa. Malalaki. Buhay pa daw. Sabi na ng sis. Salamat mga kalugod. Silap ba? A few moments later. Sino lang? Ay, nga rin mo. Puso. Sana. Naman. Pamaling. Mukbang na to, mukbang. Excited itong kasama ko ah. Wow. 2 minutes later. A few inches later. Kain na po mga kalugod. Kain po tayo. Sarap. Sarap. Shoutout po pala sa kasama namin kanina, si Mr. Aljon Luiso. Shoutout sa'yo kaibigan. Tulog ka lang dyan, kakain pa kami. Wow! Sarap! Grabe! Wow. Sarap. Sarap eh. Sarap mangilaw. Time check. Alas 3 na po mga kalagod. Pag-uwi namin, niluto namin agad. Excited magkain na limango eh.
Kinain ko lahat ng ano. Ito. Labing taba, oh. So ay mga kalugod, maraming salamat sa panonood ng YouTube channel namin, ng video po namin. Sa muli, maraming salamat kalugod. Paalam!